guys, welcome back to our channel. So for today's video, we're going to show you our unboxing of food packs na na-receive namin from the city government of Valenzuela. And alam naman natin na extended pa rin talaga yung enhanced community quarantine. So meron pa rin kaming na-receive. Ito na yung third wave ng food packs na na-receive namin. And I'm so proud na alagang Valenzuelano kami kasi hindi kami pinababayaan ng aming butihing mayor na si Rex Gatchalian. So, kung di pa kayo nagsusubscribe sa aming channel, so mag-subscribe na kayo and click lang yung bell para updated kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. So, just keep watching. So, sila yung kami po yung nag-open ng box. Okay. So, yun, nag-open na namin. A few moments later. So, ito na yung relief goods na natanggap namin. So, ito yung relief goods para sa third wave. And ito yung nakikita nyo dito sa gilid, itong bigas tsaka yung hotdog. Ito yung galing sa barangay namin. Pero dun sa voucher from barangay, second wave na yon. So yung first, hindi ko alam kung bakit hindi kami nakatanggap ng first wave from barangay. Siguro di kami nadaanan. Pero yun, thankful naman kami na sa second wave is nabigyan na kami. So ito yung na-receive namin. Ito yung muna yung from barangay. So ito yung 5 kilos of rice. And yung second, itong 1.2 kilogram na Gigante cheese dog. So first time ko makakita ng ganitong brand. And talagang ang laki talaga niya. Yan. Wow! So next, i-unbox natin yung third wave ng relief goods dito sa Valenzuela City. So, nandito yung aking anak para mag-assist. So, syempre, ingat sa scissors. Okay, sige, start mo na, Kyle. Nandahan. Wow. Okay, ano yung laman yan? So, medyo parang nadagdagan ng ganito Oo nga eh. Di ba dati wala nito? So, dati walang wow sarap. So, ngayon meron na 6 pieces na wow sarap. And then, ano yung next? So, ibang flavor na naman ng Cumi. Cumi Spicy Seafood Noodles. Ayan. Ilan yan? 5 pieces pa rin. Okay, so ngayon, nakita natin. So, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, 13 na delata yung na-receive namin. And, meron pa din na half kilo ng sugar. And then, meron ulit kaming 5 kilos of rice. So, yung nakalagay dito na delata, 4 na Unipack sardines. And then, ilang CDO Carne Norte. So, 4 din. And then next, 2 Youngstown na mackerel. And then 2 Argentina na meatloaf. At meron kaming na-receive na isa na walang label. So, okay, meron nakalagay. So, feeling ko, ano ba to? Hulaan namin kung bahala na kung ano yung laman nito. Pero nakalagay Youngstown in oil. Baka sardines to. So, ayan lang guys. A few moments later. So, ito yung walang label. Siguro natanggal nung pagkakarepack yung feeling ko. So, ito yun. So, hindi na namin kailangan manghula. Kasi may nakalagay dito na ganito rin. So, Youngstown mackerel din siya. Ayan.
packs and sila yung nag-open. Siyempre sila naman laging excited kapag nag-receive kami ng mga ganong relief goods. So, thank you sa barangay namin. And thank you sa City Government of Valenzuela pa rin. And syempre sa mga taxpayers, syempre sa inyo nanggagaling mga pondo na ginagastos sa mga food packs. And syempre sa mga nag-donate, kung sino man kayo, thank you so much. Malaking tulong to sa amin. Thank you so much. Okay. And hanggang dito na lang yung video namin. So, kung di pa kayo subscribe, again, subscribe na kayo. And hit lang yung bell para updated kayo sa lahat ng mga videos na upload ko. So, see you on our next vlog. Bye-bye!